Yan o. Nagluloko to mga kaibigan. Kaya ayusin natin. Ayaw gumana. Tanggalin natin itong power niya sa ano. Mula saksakan sa kuryente ba. Tanggalin muna to. Palito ng posporo. Ito kasi yung ano eh. Ito yung reset button niya mga kaibigan. Itong ano na to. Nasa tabi ng ano ng mouse ba. Tapos ganyan mo. Mag-antay lang tayo ng mga ilang minuto. Ano lang, konting pasensya. Tumunog na mga kaibigan. Tumunog na. Yan, lumabas na. Sa wakas, kailangan i-set mo talaga yung oras mga kaibigan. YouTube na tayo.